Pinoy Bus Driver TV. Maramot, pero buset sa mga taga Sariaya at Dilibanis. Dito naman tayo sa lugar nyo. Tapos na. Sige, kita naman yan sa'yo. Sakay lang. Ito, edit. Ha? Sige, tuloy ka lang. Akala ko ba yan, no? Meron na. Oh, ito ha, naka-vlog yan ha. Yun. Ang sentro, baka masagi mo yan. Sarap na yung buset. Ito ay sa diversion ng bypass ng Sariaya at Buset. Tapos ito na Lucena City. Dagat pa talaga yan dyan? Digo? Dagat ba yan o bundok? Buwan, yung dalahigan. Matinig ko na kumana. Alam ko, Simple lang. So, bilang. nalubog ko na. Baliktad ka dyan. Pilipit ka rin dyan. Gulat. Dilipits yan, dilipits. Dilipits. Dito lang, Migo. Sige. Dito lang, Migo. Sir, pwede sa isa. Dalik, buset. Kakain kayo? Ilan ko na dyan. Napakalog mo yan. Napakalog mo. Maharang sa video eh. Uy. Last trip. Session. Pero gusto nyo nasa buwas na Last trip, buset. magbukas po kayo. Pre na po yan. Para po Shout out kay Elmer Bustamante. Saka kay Lucky Star. Saka kay Mr. Belisa. Tatlo lang po. Ito sa top. Ito po yung mini. Pagpigil mo, alam mo na, lista mo na sa siya mo. Nabawasan ng isa rin na rin yung promise. Ito po, masarap. Sigurado may sa inyo. Gusto niya ma'am, tignan niyo po. Siya po mga yung bukas po na maliliit. Malaki po sa lasa ng pag wala na rin po. Ito lang po yan. Ayos yung motor niya. Wala talaga. Shout out sa Pitalos. Ay, nakuha man nila. Pitalos. Wala ko eh. Mas mabili ko na kaya ko eh. Tapos kaya ko sa event, kaya ko sa kaya niya ko.
mga sira-sirang street ko. Hindi naman sa kanila, sira na ang street ko. Buka na rin. Kaya, hindi lang ito lang. Pinakapangit. Maganda ba ang pinakasilaw niya? Kaya mo rin ako sa vlog na ginagawa. Mas lahat naman ng pasang sa vlog ko ginagawa yan ko kasi hindi lang nagpapagod ang baso. Kaya pag kumara ka dyan may kabuksit, yan yung tapos din doon sa business. Yan tapos sa business yan. Kanina doon sa 7-Eleven. Kaya lang, marami yan ikot yung kabuksit. Ayaw ikot yan, kabuksit rin. Tapos ang San Juan. Tapos ang sarawan yun. Kaya ginagawa siya na malapit lang. Hindi na tayo malayo. Dito kami pinanula nila. Kutsin na tayo. Pero kahit magkikalo siya. Anong mas dala mo? Si Israel, may bituan. Anong diwan? Yan, pinipilitan. Kami magkakalo. Tapos para ano, inalis niya. Isa ko na nakakita na yung binangga ako yan. Kaya sabi ko, binangga yan.
dito ang tawag namin sa umahan. Dito sa may ano ng gulong. Dapat. Extra mo agad. Inalis ka mo agad kung drive na yun. Tapos may kakilala pa rin yung mga kailos kasi na tapos di parang ano na hindi sa asa-asa rin na asan ka? Hindi ba? Ikaw ba? Hindi kaya naman sa rin yung sticker na ako na hindi mong ginawa yung namin papel kaya hindi yung pinayara siya na sana yung kulipan hindi ko nga sumarit ko eh Thank you, sir. Thank you. Thank you po. Sige, Idol. Ano? Idol, Oo. Ito ka lang. salamat sa Idol ah. Sige. Bye-bye. Subscribe mo lang yan. Thank you po. Channel Bus Driver TV. Bro, salamat. Tingin po. Sige. mag-uulog ko sana siya sa rin dalawang hindi pumayag bakit? Hindi pumayag ibigin na sana siya eh dalawang libo pa o tinundiin para lang hindi na siya kumabak hindi pumayag sabi niya lang isang sige reklamo lang tayo para madami pa tayo mga kulit wala kang kaming nalagan dapat na kapil yung trangko habang daan tapos ikaw kasi
sa sila. Meron kasi sa kanto na yan, baka na, yan yung Grand Terminal ng Lucena. Tapos, andyan na rin yung SM. Kaya, kakanan yung LLI. Yan, andyan na yung SM sa Grand Terminal. Wala kang pasero. Wala kang pasero. Ayaw ko. Ay, pag pinagalingan na ako, oras na. Paniban. Huwag kang tumawin dito, may kupugsit na naka-stop. Gagawin mo pa yan kasi ang pera CCTV nakatoto ko may bilog sa gusto yun. Stop.
Jalaikan, kung siya tayo doon ang pier. Pamuntang Marinduque. Patawid ng Marinduque. Saka Masbate. Pwede na rin dyan. Kaya harangan kung sa tayo na traffic. Pwede na. Hindi mo pinalusot lalong crowded ang truck. Ha? Walang makakabad ka. Ganito lang yun. Makakabad mo yung baril na yan. Oy. Yun. Lalo mo na ako ang laro. Marinig ka. Ayan mo pala may huwag na. Marami pala sila eh. Scan niya. Nasaan na? Oh, yung iska niya na dala ni Garpin, automatic. Pati preno. Oh, kusa lang sa pagpreno. Malapit na. Pati accelerator, i-adjust mo lang daw, i-set mo lang daw. Ay, sitting. Oh, lahat na daw. Magtimong ka lang sa manubila. Halos, pati manubila na siguro, automatic na rin eh. Oo, manubila lang ang timunan mo daw, sabi ni Garpin. Kanya din dala niya doon. May bago ka rin nung una man eh. Saka Kasi doon, pag nag-duty ka daw ng 7 oras, kailangan tatabi ka. 15 oras din ang pahinga mo. Oo, matulog ka lang sa tabi. Kasi kung lumabas ka sa 7 na oras na magtatakbo ka, tapos yung pahinga mo hindi pa naabot ng 15 hours, huliin ka daw. May nag-ahuli na yan. Sa mga highway. hindi ka bahala. Ha? Bahala ka kasi Hindi, kasi yun ang yung patakaran doon. ilang oras ang pahinga. Siyam, ay 15. 15 oras. Tulog ka dyan sa tabi, 15 oras. Naiinip ako yan. Hindi, kasi nga, magpahinga ka eh. Yun ang patakaran doon. Ang sahol mo naman eh. Tuloy naman eh. Di ba kung... Kasi single Sabagay, driver sa lang. Tracking siguro. Daki nga, trailer. Pwede. Single driver lang, ang layo na ng biyahe niya. Parang ano daw. Parang Davao ang layo. Ang layo. Davao, mga Manila. Yun ang biyahe niya. Pero mas malayo pa nga daw sa Davao. Pero okay naman yun. Nakapix naman sahod mo. Oo, okay, sahod doon. Ewan ko anong lugar ba siya? Sa US siya. Traffic dito may kapugsat. Sa may pagbilaw na. Trahe ng Big TV. Doon na siguro sa may bayan. One lane na doon. Ang pasada. Wala. Hindi pa rin tayo maaga pa lang dito kasi nga maraming traffic. Pero Traffic na. sa Pablo traffic din. Lainos. Dito. Sila na eh. Dito na tayo mag-set kasi nakakainit yung traffic.